Samantala, matinding pinsala rin po ang iniwan ng pagguho ng lupa sa Bayan ng Agoncillo, dito pa rin po sa Batangas dahil nga po sa Bagyong Christine, nagdulot po ito ng pagkasawi ng ilang mga residente, pati pagkasira ng kalsada, pati na rin po ng mga gusali. May unang balita si Darlene Cai. Ganito kalawak ang pinsalang idinulot ng Bagyong Christine sa bayan ng Agoncillo sa Batangas. Ang dating puro lupa at halaman, puno na ngayon ng tubig at troso. Dalaya ng landslide noong humagupit ang Bagyong Christine noong Webes. Dahil din sa landslide, dawasak ang kalsadang nagdurugtong sa bayan ng Agoncillo at Laurel. Kailangan tuloy umikot ng mga residente at lumusong sa putik at tubig para lang makatawid sa ibang bahagi ng Agoncillo. Sa dulo ng nasirang kalsada, inabu nakalimutan namin si Margarito. Ikaapat na araw na niyang hinahanap ang kanyang 74 na taong gulang na tatay na si Florencio. Nagpunta po siya sa kanyang mga bakahan pero wala pa ho namang baha noong magpunta siya. Nung balik lang niya, inabot na siya. Araw-araw niyang iniikot ang bayan makita lang ang ama. Nandito siya ngayon sa tabi ng lawa dahil baka raw may lumutang na katawan. Talagang masakit raw. Sabi ko nga kahit ay patay na, ilalagay namin siya sa magandang lagay. Hanggang ngayon, lima pa ang nawawala sa bayan ng Agonsilio ayon sa lokal na pamahalaan. Siyam naman ang nasawi. Lahat dahil sa landslide. Dito sa barangay Subic, Ilaya, napuno ng mga kahoy at bato ang isang malawak na lupain. Lahat ng yan tinangay din ng landslide. Na-wash out ang dalawang bahay rito. Ang mga sasakyan tinangay ng ilang metro at ngayon ay nakasampa sa mga tumpok ng lupa sa paligid. Himala na nga lang daw na maituturing na nakaligtas ang pamilya ni na Joel. Wasak ang pader ng bahay nila na dinaanan ng naglalakihang troso. Sira na rin lahat ng kanilang gamit. Mabuti na lang daw at nakaakyat agad sila sa bubong. Nakatakot din po. Hindi nga mo makakatulog eh. Dahil? Dahil parang kinakabahan na rin. Nagpatupad naman daw ang LGU ng preemptive evacuation pero hindi raw nila inasahan ang lawak ng maapektuhan ng bagyo. Talaga pong unprecedented siya. Nagkakaroon po ng baha doon sa kanila pero kalimitan po mga hanggang sakong, ganon, pero ngayon po kakaiba po siya. Wala pa rin supply ng kuryente at tubig sa malaking bahagi ng bayan. Kahapon, tuloy-tuloy ang pagpapalika sa mga residente mula sa barangay Bilibinwang at Manyaga na na-isolate na hiwalay dahil sa nasirang kalsada. Madaragdag sila sa halos 2,000 evacuees sa walong evacuation centers dito sa Agoncillo. Ito naman ang sinapit ng Bilibinwang Elementary School. Halos kalahati ng eskwelahan ang nabalot ng putik, natumba at nasira rin ang mga upuan at iba pang gamit. Panawagan ng principal na si Gina Pons sana raw ay matulungan sila sa paglilinis ng paaralan. Ang kailangan po namin talaga, pagkain, bigas, uh, tubig. Sa ngayon po marami pa po tayong barangays na walang koryente, wala pong tubig. Kaya talaga pong tubig for general use, tubig na drinking water at uh, pagkain po para sa amin pong mga kababayan. Ito ang unang balita sa Agoncillo, Batangas. Darlene Kai para sa GMA Integrated News.